Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti na alas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yung aming nga sangapada papagayo. Manipod dito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawag itinambag nga bigat kada kayami nga sangapada na imbangal daw na imbangal oras. Good morning, good afternoon, good evening. Ano yaman nga oras kanal daw ti ayon nyo ta nga pasat tilubong. Kapkablawan ta kayo ti happy watching. And please share this program. Share. Kat padanan nyo papagayam. Di ba kasaritaan ni Veron nga napaulwan, bastarda iti dua nga ina. Lakaw? Paano nangyari yan? Bastarda iti duwa ngay na. Ay nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Veron nga napauluan, bastarda iti duwa ngay na. Dear Manong Nemi, idaadan nakem ko ken puot ko ako nada siyempre sa pulek no asinot amak. Kabuta dinaeng metlang mama iti magkitkitak mga ayawan kanyak, mang tartaripato kanyak, nga mga magbaga kanyak iti Beron anak ko. Kaya idasig kumet Manong Nemi, dagiti karubami, adda ina, adda amada, adda pa'y kapsatda. Siyak nga rod, aping agmay sa agang gamit may sa nga gagangay lang ang balay na sigon metlang kini mama Manong Nemi kat pagkaskasaraan mi tawan ti bukod mi nga balay. Nariknak Manong Nemi iti kinadungo ni mama kaniyak. Tasisyak laeng nga as-asikaswan na. Agtrab-trabaho Manong Nemi ni mama iti may sa nga groceria ka sales lady. Huwen, kadinongdungunak, tinartaripato nak, ipatpatignak. Saan ka nun, Manong Nemi, agay ayat pa iti sa bali, tamaminsan lang agayat. Dinan kayat pa, Manong Nemi, ti masaktan, so nga iti kaado, di kita agar-arim ken kuha na nga mga magbaga, nga, makiasawa, nga siya, iti ibilang da nga pudno nga anak, nga maadda anak, iti ama. Nga maubulos ting kaskaso ni mama kadakwada. Kabuta, imbunto na ti amin na panahon na kanyak Manong Nemi. Nagbalinak ba't nga nasingpet, nalaing iti eskwela, tatunggal recognition Manong Nemi, kat addamat lata medalya, kada honor ko, kat maragragsakan siyempre ni nanang. Ni nanang at isakrasyada, a single mama ko nada, na may sakmet nga bastarda.
Aging ka naggraduarak ti elementarya manunemi nga daan iti honor. Imbastek mo tinagbasa iti high school. Kat ko nangarod ni mama kaniyak napintas ka anak. Nagpadpatat ka napintas mama. So nga saan ka kung mga tumulturan kanya ka? Nga niya mama. Nga agbaling nga madisgrasya. Disgrasyada. Liklikam di kita lalaki. Owen ma, o pagtanagan nyo. Agbaling na ka na singpet. Natudyo. Agtong pala kitibilin nyo. Amin nga pagsayatak. Nga para kanya kitaramidek. Inagraduara kiti high school manong nemi salutatorianak lang. Saan nga na siyak, iti nagbalik tutorian naman pa siyak kumamanong. Managregalo nga min, di kita naganak kita di karibal ko nagbalik tutorian. Iso nga saklang ti salutatorian. Ididamagan kanyak ni mama manong nemi no anyan to ti kayat ko pagbalinan. Kayat ko tagbaling nga doktor, mama. Doktor! Alasangan na rigat nga tunuoyin datan isot arapaap mo anak. Mangurugi ka pa lang iti 4 years course. Nga ada connection na iti doktor o na medicine. Di mo kaya nagbalin pa mo nga nurse sa kandog doktor. Kahit ko mama, kinaramidik ti amin anak. Iyaradok ti bagik. Tapno masuportarak iti panagbasang. Katulitek. Dinaktultuladen. Ado manong nemi na kinilalaki nga sumurot-surot, sumabat-sabat, kanya. Ado na kitag-tetex, di ka muna kasano nga maalat iti number ko. Ado na kita tumawag. Ngayon saan ko ita nga kaskaso manong? Saan nga nagbaling nga disturbo, manong nemi, di kita lalaki, bayot itinak managbasa. Kat siyempre, ngumingina, di kita kasapulan, di mat nga ngumina, manong nemi, di sweldo ni mama. Kaya para nasurutan na pagid di manong nemi, ti online business. Huwain, tapno di kastakit may sakat na laing ti panagbasa. Di amok idi manong nemi, kanawan tinakhan nga dumteng iti bihag ni. Dandanik idin agraduar manong. May salain nga bulan. Agturpusak ton. Maturpos kunton manong nemi. Ti kursok nga nursing. Kad na makapag-redwarak at maitek ko ti board. Makarwarak to nga iti board kat may sakto nga registered nurse. Ado ti kita guru-uray kanyak manong nemi nga pagtrabaho. Tati pa nag-intern ko manong nemi. Mga stuan doon na di servisyo. Ado ti kita mga bagbaga nga private hospital. Ngayon to naggraduarak, makarwarak man iti board no saan. Kaya't dag nga alain manong. Kaya't kumatlag tayo serbi iti public hospital, government hospital manong. Ti makadagas. Nabaybayan ni mama ti bagina. Nabaygaya man manong naming nga ad-ada an-anayen na. Inisanan nga may lingad kanyak manong nemi na ikunpahin ito ospital. Mama. Mama. Pero anak. Abing hindi magbaga kanyak. Adagay nakalang sakit yun. Diya kaya't nga matadahil ti konsentrasyon mong agbasa. Nabayagan nga nangalik nito ay. Ay ba't patsakapak met? Nindot lang kaya't di may kumpahin. Iso pa yung pagkastuhak. Di agas ka tumtumarek. Imitanak. Talagang mapanin ko oras. Saan ko nakabailan? Diya akong maibturan di amin. Nabanog ako nga lumablaban. Iti sakit ko. Iso nga. Nagpakatakot ka. Saan yung asawan dahil mama? Saan ka nagpakata?
Kasaluwag tupay. Kasano nga masupapakak. Nagitado nga anos sakripisyo kanyak nga anak yo. Ako rayandak ba yung makapag-graduar? Rayandak, isak nagbalingan nurse isak na mga sikaso ka na kayo, mama. Isak na mga gas ka na kayo. Lating ito ka, anak. Kaya't kuman, nagpahot pa itibiyag ko. Kaya't ko, nga may matangan, tinagsak mo nga graduar. Kaya't ko nga siyak, di mga abay kang ka. Kaya't ko, nga makapagpamilya ka. Kahit madaalag ti apo ko. Kaya't ko kumapay. Kaya I'm sorry. Dito siguro tinikadeng nga panahuin tapno maibusan ti oras ngayon tadi apo Diyos para kanya. Nading itak anak. Tasan ko nung maituloy pa iti ba nagserbik kang kakasinam. Tiyakot ka ba ilan? Lumaban ka, mama. Mama, lumaban ka. Lumaban ka, mama. Saan na ka panawag? Saan na ka panawag, mama? Uray nga tanulit-ulitek manong naming nga saan na ka panawan. Uray nga ta manong naming nga mabaling nga isilpok ti anges ko keng kuwana. Ngamno na ito nga talagaan tinaikadeng nga pagtungpalan ti biyag ni mama. Awan tinaramidak. No dinangawat ti kinapud no. Natayan ni mama. Ado nga luwa tinagarubos kaniyak manong nami ti daytang ipupusay ni mama. Ipaglaki din manong nami ado mat dagiti nagbalin nga kagayami dagiti karoba mi nang ruwa na kalagiti katrabahuan ni mama ti aking koko ti groceria manong nami nga nagtrabahuan. Sanak ba't lang nga narigata nga nang ibaklay ba nung nimi? Di pa na kayo mansayag, kan pa na kayo dulin ni mama. Wait, andaman di kiti naawat na nga benepisyo. Iti SSS, kastamat din titulong, taking koko at ti groceria, trabahuan. Kaya di na abuloy manong naming nga naitid. Kasalasan ko kaya't idin tagbiag manong. Taas lawam matin serbi ti biyag kaniyak. Anong serbi na ko mga graduarak. Nagraduarak manong naming awan tinanghabay kaniyak. Sa anak pagi di ka nagtugan manong tanakapanesa. Nakasadsad iyo pa'y lahing ti papatay ni mama. Mas asyan nawat kanyak manong taamuda ti kasasaad ko. Nagraduarak. Nga awanan ni mama. Nagmay sa ako nito pagkasaraan mi. Ibagtada pa lang amat bati manong nami kadagiti abuloy. Isut gasgastusek kaging gala nga nagtigak ti board. Idadan resulta manong nami. Nakastrikak manong nami idi government hospital. Tetaw na iti pagyamyamanak. Saan ka narigatan? Amuda siguro manong naming agmay sakon tawanen ni mama. Nga reto ti kapuna nga kinasyandak. Nga siyakon iti nagpilapan iti bakante nga posisyon manong naming di ospital. Nag-duty akiti aldaw 66 to 6 manong naming. Kaya nag-duty ak matrabi 6 to 6 matlaeng. Inaramid ko ti amin na pamuspusan tapno saan maapektaran iti pa nagtrabaho. No pa'y agladlading itagpailang iti kawan ni mama. No adda kiti trabaho nakakonsentreta no adda akong dito balay manong nemi no manay nagsangita.
Numanen, buy-buyayek, dagiti ladawan ni mama. Dagiti ladawan mi. Nga nakaragragsak kami. Dagiti ladawan mi, anong naming agpaspasyar kami. Dagiti ladawan mi, ako namlang nagkabsat kami. Idagbalasang hakon. Kung namlang nagkabsat kami lang. Kaslawan na ka nga sakit ni mama. Inlimad na kanya, tadi na kaya't nga maapektaran ti panagbasag. Mama, I miss you, mama. Iliwag unahin kang ka, mama. Sana na tamat manong naming nga maliklikan iti kaada dagiti lalaki nga pasalsali manong naming. Yes, kani Alex. Nadanon ko niti ospital ni Alex manong naming at kanon may isang atawan na trabaho. Amo na, tinagbaling ang kasat ko manong naming kiti isuti may isang mangliwliwa kaniya. Haveron. Nalpas ka na nga susur, kadagiti pasyente. Nalpasan. Dan, tagisnak. Saan ko inrom ti wagik nagbang Alex, agyaman naklaingin. Aman, Roman, madi. Kaduwag tibangan ti bigat. Kastamat ti aldaw. Terabi, anak ko na yung mga terabi. Takas laman ti kanyak, no? Mapsukak. Agbango takdo ko, saan ka mabuting agmay-mesa? Diyan ka sayrat? Ayan na kung matigabuting ko. Baka alaalyaan na ka ni mamang mo. Agpakita ni mama? Nagsaya din nagpakita. Hanggang mabuting ti alalya ni mamang mo? Saan na ka mamati ti alalya? Alex? Masapol nga the boyfriend mo. Kat no mabalin, nakiasawa ka nga sigod. Tapos hanggang may mesa. Anda ka kaduam, anda ka tulungam. Siyempre, umando kayo, no, aganak ka. Ako man pa'y tinubyo. Siya, saan ang karimay kani? Hanggang angaw ka, Alex. Saan ang hanggang angaw? I'm serious. Abi nga siya. Gabuta si kakal, ti pa karik na kiti ayat. Tapi nga sa nga duma, nga padak na babae nga nurse. At dumataming bidas nga siya. Para kanya katsik kami pintasan. Veron. I'm sorry, Alex. Tasana kami kani? Diyak mo na mo, diyak mo't pa karik na, tinesang sangayan, ngarik na ako nada. Meaning, saan pa nga dimteng ti lalaki nga pakarik na kiti ayat? Ano naman ti sa pulang nga saguti ti may isang lalaki? Ela, para kanyak. Nusika kumaka. Awanan sa pulag pa eh. Nasingpit ka siguro. Sahal lang nga siguro. Talaga nasingpita. Saan ko nga motek si Carillo? Diyak tupulos sa Arabiden. Uminom ngay. Uminom, pakikiksama. Lalalo ka daw sumgan na gini barkadak, tawisan na. Gagangay deta. Ngayon, saan ko pinapadasan din na Bartek? Dati yung basing-basing ko mga agririyaw, nga manggulgulo. Nakainom. Diyan lang. Ngayon, saan ko nga sapsapulin, gamot. Mamanumit. Saan ka rin dumang awan ganay kaydan, saan nga nakainom. Kasla na addict dan, alcohol addict. Alex, narikat ti mang tinitinamnama. Agunek to lang keng kano, adan na isang sangan ngarik na keng ka. Saan ko to sardingan, peran? Ti kang kanayin tayo pa nagkita, aglalalo ng padpada ta ti duty. Papanan na nga din tumadla ma-develop tarik ng para kanya. I love you so much. No, kaya't mo may kapasyaran di balayo. Hon! Ang may mensak ko katapos pasyarin na. Dito ilatan. Andan nasurok ang makatawin manong naming agtrabaho at huhen
Dandani man tendwa tawen manon nemi sipod pimusay da di mama. Kasgas din ang tutuloy ni Alex tinagarem. Pasaremet awisin nakti date, no kas nga day off mi, alagit pagustok mo ta. Ngayon, tsaka mo no apay. Siguro, gabot di pa'y siguro, nasagit na di puso. Nagangga manong nemi, ngay ti maysa nga bigat, at na isarek nga kabarbaro nga pasyente. Himo na manong nemi panday ti emergency room, yung saan nga siya tinagbaling nga katulong ni doktor. Idi irwardan manong nemi ti pasyente, yung panday ti maysa nga private room, tanang private doktor. Manong nemi siya kung tinagpresentar. Tok, mabaling ka nga siya ti mga sikaso ti pasyente yo. Yeah. Talaga ba ta siya kumatalaik? Kamata mo ka. Labindas iti panakasikasong ka na iti pasyentem. Kama ng doktor. Anat sakit ti pasyente? Marbaring numagasampay. Kaya nga soin? Serious? No laki di talagang agtungpal kat maipakat o susto nga medication. Ang pahot pa ti biyak na. Sige. Hawan ti bantay na. Sumarikan. Kasasalita mo rin kita. Hampay nga naturong. Ikaw anak, Dok. Sige ba ron? Lalaingem, ha? Talaga nga lalaingem, Dok. E di lo, kahat ko tiri daw manon nemi ti kwarto nga ayan ti pasyente. Nakigtutak. Kasla si bibiyag ni mama. Ti wakray ti buok na. Ti sukub, ti rupa na. Dagi ti mata na. E di umasadagak manon nemi saan ko napupuutan ng imbaga. Mama? Ay, sorry ma'am. Sorry ma'am. Mong gusto ha. Di ba nakawag mo kanya ti mama, nurse. Amom ka di nga kaililo ko ti madaan ti anak na babae. Kasta ka di, ma'am. Ma'am, nagapod dito ni doktor. Isakti para ka nurse yo. Ti mangbanda ka na kayo. Mangipakat ka na gitinas ka na may pakat. Ano, tiyempo nga talaga nga ni doktor ti mga sikaso ka na kayo. Isuting, ay ba? Kumusta kayo, nana? Mabaling nana na tan, tiyawag ko. Saan nga, ma'am? Pinasamong ituloy, di pa nang awag mo kanyak ti mama. Abang namin ginawagan ak ti mama. Iti bigla ka nakita, ti damo kayo makita. Ti amok it. Balbaliw ka ng biyag ni mamang ko. Kahit mo sawad, natahit ni mamang mo. Agduan-tun nga tawin, ma'am. Before nga nagraduarak, iti kurso ka nursing. Saan akong nga naabay, iti panagturpos ko. Kasta kaya, ano yung patay na? Kidney problem. Almost napadpada kami. Kahit yung sawan, ma'am. Dandani kayo atin? Kahit konti ka na. Ha? Tawag ka rin ni Naskin O'Brien nyo. Tamno kayo dyan tagin na. Ada anak di bugbog tong anak. Babae, lalaki. Lalaki. Gabungot ako na kang gaitang nga may iliw ang madaan ti anak ng babae. Nasapa kami nga natay, dedi asawa. Ti ama ni Arnel. Ubing pala idi. Sa anak batang nga nag-asasawa. Ingot sa treat kon. Tinangasikaso ti pasit nga negosyo. At negosyo ita kat ni Arnel
Ti mga sasikason, ti anak ko. Malaksi di reta, at dapay medyo nalawa nga taltalon iti probinsya. Nga no tiyempo ti abang, kwartang ited, dagitay mang taltalon ka dagita nga talon mi. Tawid ti asawa. Sabi nga, awan ti bantayo. At dapay lang narnel iti dalan na. Siya ka mismo tinangawag iti ambulansya o may mga alakan niya. Kapag talagang tiyakon kaya. Nasandang nga niya sa kaso nga dagos dagiti doktor. Iti emergency room. Ngayon pangkatusto. Baka nadago man iti morgue. Kahit ko kumabay, tagpaot. Kahit ko nga agasawan di anak ko. Tapno damat na po ko. Awan ubrak. Sipo di sumro-sumro na ti sakit ko. Di anak ko din nga si kaso at negosyo mi. Ma'am, saan kayo mo po kaon tinamnama? Kumamang na kinabot Diyos. Silpan na pala yung tibiyagyo. Kung nanti doktor, ngano may pakat lagi ti gustong medication, agpahot pa tibiyagyo. Umantidugpay. Kasano pa ti kapahot na. Mano pa nga bulan. Saan nga bulan? Tawen. Baka numaura yung agasawa ti anak yo, kan madang kay ti apo ko. Baka nagiti apo ko yo ti mga aramatin ni hapon Diyos tapos nagmilagro kita agtali na ti salon at yo. Tsaka mo. Tapos lawan ti plano di anak ko agasawa. Apay, o may nobya na? Ado? Playboy? Saan nga seryoso ka naging babae? Tsaka mo. Naloko di anak ko. Ha? Kinaloko di magbagayo, ma'am. Siyempre, amo na tuminom. Amo na makibarkada. Di pagyamana ka kita, saan na nga bisyo at sugal? Tano bisyo at sugal, delikado. No may sugal na ti, mabaybayan na tinegosyo. May sugal na't puunan. Ngam dati madlaki diti pagyamana. Dati na masurutan ti sugal. Di kahit nga sahon, ma'am, ti bisyo na, arak, ken babae. Huwag lang sugal. Agkukuyog ka nun hetakin. Not bisyo di kita lalaki. Arak, sugal, babae. Ano, ABS, arak, babae, sugal. When? Nga 1 hour letter S, dyan ako. Kahit ko agbalbaliw. Kahit ko agsisingpeten. Naragsakak launa yung ngamatay, no? Nasingpeten ti anak ko. Adan pamilya na. Adan na po ko. Isudaitan ni Arnel. Iti sumurek manong name iti may isang gwapo nga lalaki. Nagwapo kaya. Nagugwapong ni Alex. Ken siya tikit kitain na. Di perperngin na. Allah. Anya ito nga marikrik na. Kasto'y katit ko nada nga. Na love at first sight. Kumusta kayo, mama? Arnel. Ma, di na pala pamanahon. Gasawak pala nga muna. Kaskid daw yo. Hindi ka kadikayan? Nga daw tinapindas nga nurse yo. Kadiso ti agbaling nga manugang yo. Ha? Pasensya ka, miss.
Kaya sinalsuto ko lang kini mama no kayat na ka. Ta, ta, Dabi ko mga siyak nagpili ko. Siyempre, di kayat ko, kayat yung matuno, kayat yung muna sakbay ka kanyak, dap na awon ti problema. Ta kayat yung ka rin nagpaon dito sa ospital, diya kayat na mabalin. Gatuin. Tapno, ada mga sikaso kata kayo, nga pagbali nga private nurse, di sumuro ti suna. Pagbali ng nga private nurse, kahit mga dimis, kahit kumatlat ag trabaho dito sa ospital, o rin ang pagalikan takidawat, manot sweldo dito ay times 2, times 3, times 4, times 5. Ano, wait ka? Tsaka mo. Excuse me. Arnel, tinakan ko. Katsika. Veron. Sir, ma'am. Ore ka adamatan banday yo. Mabalik ka di ka. Excuse me. Bisita ka pa do mga pasyente nga siya tinaka-schedule namang bisita ka na kwada. Excuse me. Rimuharak manong name ka di sakbay ngayon rekap ko tiri daw. Tinalyaw ko pa lang di kita gina. Kitsak tikit kitaan ni Arnel sa nagkinintayan. Ay. Saan nga may iti panunot ko manong name iti imbaga ni Arnel. No iruwarnan ni mother na. Masapol nga mangalat iti private nurse. Kitsak ka no talanda. Times 2, times 3, times 2. Saan nga napatag kanya di sweldo? Huro man pa'y libre. Ay. Sa kanot kahit nang bali nga asawa. Di manugang ni mamang na. Kastoy ka tita kaya? Apa dati barikrik-nak ni Arnel kat saan ko maliknak ni Alex. Iti deta nga pa nagpampanunot ko manong name na dungpar ko pa ni Alex. Uy. Alex? Sabi dungpar ka. Sorry. Nagapo miya? Nagapo kini kwarto ti baro nga pasyente. Kani pasyente ni Dr. Cueva. Nagbayag ka rin din. Inunore ko adabantay na. Iti adabantay nan, so kariwara kon. Abi kasi tilang kami itay mapasugahan ka. Nakatangad ka nga kung naman lugar arapap ka. Ngumis-isem ka. Kasi ka di. Langam tinain laba. Si Kamot. Hindi ka din na kayo lamam? Nasaan nga siya? Alex, sorry. Apik, so sorry ka. Nadya anak niya pasyente. Ni Arnel. Isot na kayo lamam? So sorry. Apik, so sorry ka. Gabutain lab kan, kat saan ka hanga siya tinakain labam? Isukar nga susuri ak. Naisang-sangan nga ito direct na. Kasi gayam ko na. Ang sakit naman. Alex, I'm sorry. Himbagak matinkan ka. Di pa ilaing, di ba? Nga di ka mabaling ikan tinamnama, kabuta. Awan tinisang-sangan nga. Riknak para kin ka. Siguro as a friend. As a co-worker. Good luck ka na kayo. No hard feelings ha, Alex. Ure no kasi dyan no, kas pagarigan ta, agpeso nga armenak ni Arnel, dakam te katuluyan kas pagarigan. As a friend ha, please. Yeah. Nagasagana ka, umawat di pa nakapahay ko. Nakadadumad dito sa bali, di ba? Saan nga nasakit, awatin di pa nakapahay, no? Adumad dito sa bali. Saan nga siyak tinekari? Yeah. Saan nga explain ka? Kaya naragsak ka pantin. Ngayon sigurado ka kani, nga na di lalaking pakariknam ti ayat, kat ipatpatig na kamit.
Kasi nung gumadlaw ko, anya ka di pagilasinan no, nainlambet kanyak ti may isang lalaki. Madlaw mo ka na gidi matana. Susto ka. Na isang sangayan, di pa nagmungay, panagpungay na kiti mata ni Arnel. Kaya nagmayat, ti panangkiday na kanya. Dagiti, kunada nga, paremrem, kada paludip. Among pa yan, balikas ti paludip kada paremrem. Ha? Well, Beron, good luck. Ore man pa na sakit. Pinain na, gabuta, adan na sarakam, nga nakarik na ti ayat. As a friend, naman talaga. Tanog problema kan tuman, at dakto na kasaka na tumulong ka. Kas pagarigan, problema kan to, kini Arnel. Nagduwa nga aldaw manunemi ni Mama Vilma ang nakakonfine. Duwamit nga aldaw manunemi nga nagkita nga nagsarita kami kini Arnel. Kadidi manunemi tasakbay nga irwarnan. Kinasarita nakmanin. Kayat ko. Sikat ibang asikaso kini Mama. Yan tane, agkasapulang ka nga talaga iti nurse nga panawak nga mangbat na ikan kuana. Bisyak iti pisina, bisyak iti negosyo mi. Ako ka sa bali nga maalam. At dapat katulong nga mawangkas bant lang ti nurse. Please. Mabalimat nga umay ko latasar sa rungkaran, ituloy ko tag-duty. No. Kahit ko nakakonsentrate ka kinuha. Mabalin? Ala, agsalita kay Mama. Ma? Veron iha. Ma'am. Mama ko na. Mama Vilma. Mama Vilma. Panghasim. Sika ko mati mga sikaso kaniya. Tamom. Damo ka makita. Nangaroon na di awagan nak ti Mama. Nakaragragsakak. Atong palin tinabay ko hindi nga nararapahap nga madaanak iti babae ka na. Isulat ka po nakakahit ko nga mga asawan ni Arnel tapno ada mga awag kanyak ti Mama nga babae. Katsika ti kahit ko. Nga mga nga asawaan ni Arnel nga mga sikaso kanya. Please. Yan tangay kat awamatan ni Mamang mo. Ti ka kadi mailiw nga madaan ti may kadwa nga Mama. Sige, no? Saan nga pa yung makadesisyon? Nag-awid ako, iawid na ako ni Arnel. Sabi ko makapanunod kan to. Kat umay ka sa niya balay. Ito ko kaya address. Ito eh. Sige, Mama. Inukas pagarigan na. Mapanunod ko ito yamin. Umayak to at kasyak ti mga sigasukin ka. Inuwa nga ro din ni Arnel manunemi ni Mama Vilma. Kaya pampanunod ak. Katikaawan nan manong kailiw ko isuna. Nagslaim bilang ko nga nagbiag matlang ni Mama. Natahin ni Mama, tibod nung inak, ngam nadanak manin sa baling ina. Kaslada, papangko nga nag-asawa manin para ganun. Sana ka naka-duty, tadak duty kasera, manong naimi, hindi matugtog tirida, ti amok at karuba. Nakiktutak ni Arnel. Flowers for you. Arnel, apa nga? Awan ti in-entertainak nga, o may mangpasyar kanyak dito eh. Tapay. Nga batag may mesa. Sunod nga may mesa, katap no ka sa pulang di kadwa. Flowers for you. Thank you.
Di na katipastrikan? Sumri ka ngam sa kagbay ka, ha? Pinastrik ko manong Nemi. Nakiktutak hindi arakupan na, Arnel, no! I love you. Kahit ko nga si nagbaling asawak, nga manugang ni mama. Kasapulan ka. Kasapulan, nagtapnoan na. Tapnoan da makasigaso kini mamang mo. Kasapulan ka, buti patpatek ka. Kandat no matong balin tarapat, kidawan ni mama. Siya di kayat na. Ngam ori siya di kayat ni mamang mo na sarap. Manang Nemi. Nakalalis to gayam na talaga nga malumay ko na mayanod ka ti sulisog ako nada. Nilaing Arnel manong Nemi tinakaitured nga nangarakop kanyak, nangagek karigid bibig ko, nangapros. Nga dayta manong Nemi iti nakayanudak iti sulisog. Ta iti daydi nga katito manong Nemi. Napasamak ti sang kumarumbeng nga pasamak. Nagsangin ak kat dinanog-danog ko. Arnel, Arnel, I love you. Ana, panawaw mo dati pagkasaraam. Tao may ka nagindag sa diabalay. Nabimbindas na pagganamon. With katulong. So na lang ta, siyempre, sikat mga sikaso ka ni mama. Alain ka di, kapag kinimamang mo. Alain ka, tapno nagbaling ka, nga asawak. Nga ina di kita anak ko. Tapno madan ti apo ko ni mama. Kits ka, iti manugang ni mama. Nga mga sikaso kang kuana. Hindi saan ako nga soldoan. Ganun ba rin ka lang naman soldoan no kahit mo. Pangimbarang kumapalang ito sweldo kat ti kwartang tumaten. Nakalalisto ka kami, Arnel. Nakalalaing ka namin. Arnel. Kasalitak to nga ro din ti landlady. Nataking kuka na ting walay ta. Anak to nagit alikamin ko. Ilakom to nagit alikamin mo. Tadumat alikamin sa dibalay. Ha? Ilakom mo. Una ipadawat mo ka nagit karoba. Nagit kakayem mo. Una ibagam ka na dyan landlady. Nagyaking kuka na ting balay. Ngisot manggatangan. Tapno no adda sa baling agkasera. Adda ramatan din nga dangos. Sige. Iso na na. Arnel, apay nga. Ipidwata. Kinumiyan ako. Tatulungan kantong nga aging pake arawatan ng tumbigan. Ha? Umiyan ako. Allah, Arnel. Kat kasta unay tiragsak ni Mama Vilma manon Nemi idudumteng kami kini Arnel. Helmasan manon Nemi in file ko resignation ko di hospital. Bahan na nakasdaawan da manon Nemi no apay. Sayang beron. Kinuna ni Alex. Apay nga sayang. Siyempre, nadanduan to mo dito eh. Bale. Narasak tulad ta. Sa bagay. Good luck ka na kay Arnel. Nagamanak. Alex. Tawagan na lang ano. The problema. Kat padamagan na tumat no. Adan nobya. Uno agasawa kan. Indo na ka ano nga rin kasariyo kay Arnel. Jack lang mo. Di ka, arig na muna kayang glib-in at ihawin na kamatan niya balay da. Taas si kason ni mamang na. Kaya tirabi, di kasilid kayon.
Okay na. Gamutan na karoon na, basamakin ka na kami. Manong Nemi, kasta nga ron tinapasama. Harig na agasawa kami kay ni Arnel. Gabuta, agkasilid kami maten. Ar-aramidin maten di kiti aramid di kiti agasawa. At syempre, Manong Nemi, maasikasok lagi din ni Mama. Kahit makaturo ken. Mapanak tumaten iti silid. Ngayan ni Arnel, Manong Nemi, tapno maturog kami maten. Kalbasan nga mapagustuhan dirik namin. Di oras to nga panagtumar ni Mama, Manong Nemi, agriingak. Mapangkonturingin. Ma? Peron. Ma? Ore ka napautin ti turog yo. Oras nga may nanti pa nagtumaryo. Kasbilin ti doktor. Ni Doktor Cueva nga doktor yo. Ito kas na lang next week. Umay na kayo tubistaan nga mismo. Okay? Agaw anak. Kaslawanin sakit ko. Apag ko na yun ti kasta. Gaputa, nalaing tiners ko. Sa may sapay, nalaing ti manugang ko. Sa iyo tuloy bagang manugang dan, ito na kasarnak ti anak yo. Ito nagano ngamin ti panagkasar yo. Doon sa hamit amo ni Arnel ti kasar. Baka takasaritak to ni Arnel. Basta po lang kasar kayo tapno legal ti panagdan na yo. Yeah? Kaya unay-unay Mama. Tapno baka busy pa lang kami ni Arnel. Nga mga sikaso iti negosyo. Ma'am, takasaritak to iso na. Kanagaman anak, meron anak. Talaga nakaragnagsakak. Nadaanak ti anak na babae. Nga nakadungdungo, nakasaysayaan. Manong Nemi kasla nagbiag ni Mama. Tano kasanot kinakarinyo, idi ni Mama, Manong Nemi, no kasta nga aglambing kami. Kastamat kini Mama Vilma. Wen. Doble-doble tiragsak ko. Ada lalaking ipatpateg ko, kan patsyek ipatpateg na, kat nagsubli ni Mama, Manong Nemi. Kaslak lang nadaanin ti duwa nga ina. Bastarda nga nadaan ti duwa nga ina. Natayan di mo na. Saad da may kadwa. Nga kasla iso na mitlain. Manong Nemi, napagsalitaan siguro da Arnel kani Mama Vilma ti may panggap ti kasar. Ito na nung amin ti kayat mo. Abing siya ti pagsalusam. Anytime. No kada gito'y bisya kiti negosyo. Next year. Okay. Hanak mo ka. Agganat kumanan ket. Narigat mo no. Aramitan tata pa nagkasar nga saan nga naisagana nga nalaing. Yan dan hanggat margaragsakan o ni Mama. Kapay. Nasingpit ka kanun. Siyempre, andan doon asawa, kuno arig na asawa ka ni. Ni Mama kang kanayon na ibagbaga naman ipo di namamonak ka no. Yung karim kang kuha ng agsingsingpetan, stick to one ko na syakon. Ken saan ka nga sumangpit nga hanggang nakainom. Ay, saan ka sumangpit nga nakainom? Kung na ni mamang mo, dandan ni rin ang biyo, no rin na ba pwede ka na, agkawid ka no, nabartek ka. Hindi mo pulos masikaso ni mamang mo. O nita sa mga masikaso nga patadakon. Ngayon magkamanak. Agkawid ka masapa, manipot di pisina, hanggang nakainom. Kapukin ka. Iso nga. Saan ako nga ginom? Paiso? Aglalalon to katano, agasawatan. Okay? Sika, tinangted ka ng silpo tibiyag ni Mama. Sikamat, tinangted ka niya tinagsak. Tapnog singsigpetak. Damo kidi Manong Nemi kiti tultuloy
ni Arnel ti panagsingsingpet na. Ngem, inimla nga bulan manong nemi, ngagdenden na kami, nga asikasuwag ti inana. Irita, mas tawak, tadi may isang arabi, tsak mala mapasangpetin. Gagangay manong nemi, o reman pa isang kami ng gasawa, arig ng gasawa kami, tinawagan. Ni, kaungungad nagbatin. Makadisturbo ka. Diyak ka diba, iba kakang ka nga. Hindi na tawagan? Oo, wanti ba ka mga sta. Tayo tamot pa lang saan ka si magpad na sapa. Kita, wanti ka rin ba mga apong kanya? Amok ti ba gawidak? Mas dawak kami no aping nga. Kita mo pa lang inarabit mo di gasto. Sama dag na nayon Hanggang nga mabaling basta paggad ka din. Kita barakadak. Arigat man doon saan ko pa gusto nita. Alalala, kita makadisturbo ka. Sorry, nakadisturbo ka. Tumimisan sa katutumaga. No, da kagawawid. Basta nga tumutawag. Amunti sa kanyak na barkada? Sige nga rin, sige, bye. Diyos ko. Nagbintutak sa amin. Di pa nang pilik kang kuha na. Bagak na itake ni mama. Agananos ka. Baka no, nailiwan lang. Narigat mo na kami no, ang peso ang sana nga pagustuhan na yung barkada na. Ang bali anak, iha. Nasag pabinsan lang. Okay mama, akong pagnanakan yung maawata. Sige iha. Mabalin ako na panawan. Kahit maturog ka matin. Sa mo naururayan jay. Ni Arnel. At bukod na nga tulbeg na jay. Maturog ka latan, okay? Nakaturog ha, kaya di makariingak manong nemi, supalat pa umuna pa nakaangot ko ti agat arak. Ha? Hindi ka hindi mo tinggay mo ni Arnel. Sko, nakasangsangar. Tila ang sapatos na manong nemi, tinikat na. Susapo. Kasano nga nakaawid na ito? Kasto nga martek na. At aramidak. Riniin ko. Arnel. Rigatek ka tiga arawatan. Nagsukat ka, hoy. Sukatan ka. Ikat ko't pantalon na, manunamin, suot ko't pajama na, ikat ko't ibado na, pinagsando. Inananusa ka, tinakasangsang, man. Tiyan mo kidi manong name it maminsan na lang aramiden, ngayon intultuloy na matin. Hadan di kiti gundahoy nga sampay nga sumangsangpet manong. At abay di kiti gundahoy manong name nga sumangpet nga nabartek no si Direk. Sa langadag siyempre. Akong bibiyang mo! Sabi, sino ka kuma? Ha? Asino ka ko, ha? Tapos nung pakibiyang ang tibiyag ko, ha? Nurse na ka lang ni mama. Hanggang ka asawa. Abay. Para ka, asawa ka? Asawa na? Ba, kung time, numano nga bulan nga asikasuwa mo ni mama ta. Numanot sweldo mo nga makabulan. Titad ko. Sweldoan ka. Kung nakamalan no. Saan ka kagbalbaliw? Kung ako malang ipatpatik na. Ama, meron, pinatas ko nga binaliwan di turong tibiyag ko. Mano nga bulan? Nagasa tayo, naibturak tayo ko mano nga bulan? Nasurok nga, inim nga bulan, di ba? Awan di sa bali nga babae nga narakopek no lang siksika. Hanggang nga makaanay. Kasapulak lahat natin sa bali nga rakop. Sa bali nga babae. Yan saan ko maliklikan di barakala ka eh. No, adak ti pisina, siyempre. Nagtrabaho ak. As-as ka swerte negosyo. Yan no, malpasan ti trabaho. Nag-awisan ti barakala.
Agawis na di babae. Kasi di dati. Golaki. Kung nakpalo na ipatpatig na karnel. Nagbidutag gayam mga nangipatig ka. Nagbidutag gayam nga nangipay ka ti amin ko. Tila babawi ka nangipatig ka. Nagbabawi ka. Nagdagan ka, pumalo ka nito eh. Tadi ako mabalit araraminig dito eh. Katalan na ka, private nurse, basoldo na ka. Ito sikat mga sikaso kini mama. Yan tangay, naruamatan nga sika. Kung ako na yung bilang mo nga pudno nga inam ni mama. Apay, may tulad mo panawan ni mama? Nangig ka na matangan ni Mama Vilma na ita nga saritaan mi ti anak na. Tarimuari ti silad na manong nemi kat na matangan na. Kan nangig na amin nga nagsaritaan mi ti anak na. Naamuak da ita, kaputa natalyaw ko ti kwarto na kanad da isuna. Salang simrek nga nangyari kay pentrida ti kwarto na. Iti makita kisuna. Sa balimatang nga silad manong nemi ni simrekan ni Arnel. Napanak ni silad ni Mama Vilma. Ison dito tinang ituluyak manong nemi tinagsangit nga nangarakop kang kuana. Mama, I'm so sorry, anak. I'm so sorry. Apeng ang so sorry kayo. Tiamok kitulol-tuloy yan ti anak ko tagbalbali ho. Tiamok kat... Tiamok kat... Kanan niya mama. Nagtulol-tuloy ti kadam kanyak. Nasaan na ka panahon? Kasi ka nga rin ti asawain ti anak ko. Ngam nangig ko mismo. Mabalin ako na panawan. Yung mga timaramin ko. Mama, sanag ko nakata kayo panawan kayo. Sanag ka di nga panawan ba ron? Sanag ka di nga panawan, anak? Sa lagi na mga isang sangpet, ti anak yun, ti babae dito eh. Sa bagay. Orem at mga sangpat. Saan kayo babayaan, mama? Kapag saan kayo nga imbilang nga katugangan no tikat imbilang kayo nga ina. Kapag tamarik na imbilang dakbet nga pudno anak. Na kayo ti magkaduwa nga inak, sukat de di mama. Saan ko nga rod nga pinampanawan ni Mama Vilma manong name? Kinintultuloy lahat tamaten ni Arnel ti dati nga bisyo na. Nang naruna nga daak ditoy ket dayta ti kapunan no api nga saanin nga gawaawin. As kasuan na kanulatan tinengkusyo na kadnot kas tamalpas ti opisina, adda iti barakada na, adda iti na duma-duma, masukat-sukat nga babae ka no. Kano ko na ka? Dada mati magbagada. Saan kumat nga sinardayan ni mama, manon nemi nasikaso. Kumaymet ng doktor kuweba, manon nemi yung kastang schedule ng umay check-upin. Nagiga ko na kaniya. Dandalin malpasti, panangasikaso, ngayon ko na. Ano ito kayo tuwa sa doktor? Bumababang tristasyan siya na. Sana ang kabailan di kiti agas. Habang kontrol. Ito yung sakit na. Kaya tuwa sa doktor. Mapukawanak ba ng iti na? Yatikit mo sa win. Imbilang ko nga ina ni Mama Vilma.
Tanusan kong imbilang ama. Una ina. Kalpas nga nagsina kami kin Arnel. Pinanawak ko man. Malpas tumaten. Di man nakasikaso kayo ko na. Doktor. Mabali mo ito tagsubli sa ospital. Tulungan ka tapos makasubli ka sa diyay. Into no. Awanin ti pasyente. Doktor. Palalala. Sige. Bagay lang king kaneta. Ala, itultuloy mo nga si kasunisuna. Anyahan ti madmadlaw mo. Madmadlaw kumat nga talaga. Hindi kaya makuyog ko pa lang isuna nga. Mapang ka magpaspasyar, agmul. Ken pasaray, tinaodi ni Roarmi kat ada binisita mi nga. Obisina ti abogado. Marik na naman siguro. Nadandanin isuna. Isuna, siyempre. At last will na. Last will? Kito nadadagad na mapanawan na sa dikwa. Siyempre, para iti anak na. Sayang, ingkasar na ka kuman Arnel, di makipagtawid ka kumamen. Inalistong ko mga minidi, tinagpakasar. Awanan nyaman na kanyak na awan, timatamid ko, doktor. Awan dito ti panunod ko. Inasikasok ni mama, gabutay bilang kong ina. Uresanda ka na sinuldan. Taas tama ti parang ibilang kanyang ni Arnel, bilang na asawa. Sige, Meron. Yan, nukas pagarigan ta, awan to niya sikasuam ka pasyente. Ako ni kanto kanyak. Napno, sakti, mag-recommender kang katap na makasubli ka matlang sa ospital. Nalagpaiso manong name agpakpakadan ti may kadua nga ina. Mama. Mama, hanggang di Hana ka may gawin no, mapaling ka talaga. Tinakakatikinas rito ni doktor. Aman, mama. Imbaga na di amin, di ba? Abay nga maulit ti kastoy, mama. Kastoy man idinti eksena. Agbakbakada ti pudno nga inak. Tinasakit, di naman na nauray, di pa naggraduar ko. Nasakit nga pumanawak. Tasanga na tungpal ti anak ko. Tinamnamahay ko, ma. Ngaramidan na. Mama, di kayat ko ken kuhana kat agasawa kay kuma. Di kayat ko kat maadanak ti apo ko. Hindi ka mat nagsikog. Huwag narot, mama. Managsakanak kumamit nga magsagot ka na kay ti apo ko. Siguro, mama, kit talaga nairanta. Nga saan na ka napututan ni Arnel. Tapos saan nga baling nga nakakaasit apo ko yun. Sanak nga inayat ni Arnel, mama. Alagin ko nalaing, tinaramid na. Ayat na lang nga libre nga mga sikaso ka na kayo. Ayat na lang nga maasikaso kay nga na siya at gabutaan mo na nga talagang imbilang kay nga ina. Mama? Susamo? Mama? Ape nga maulit-ulit kanyak ti kastoy, mama. Naandaan nagtiduang nga ina. Yung pinanawan dakmet lata. Manong nemi awan ti kang runahan nga nagdungaw nga nagsangit no saan nga siya. No mampaisang ko nga pudno nga ina ni Mama Vilma manong nemi nga para kanyak gat namindua nga lapukaw anak iti ina. Apay kasto iti gasat ko. Adda anak ti ina nga ore la dua.
nga magpadpadamat nga pinanawan na. Irin to, ni Arnel, manunay minjak pa napuutan nga nagluwa. Unang sangsangit nga tayo tikaon ganda. Munurag ragsagan na nga tati amin, gano, siyempre. Awanan ti problema na nga ina. Kat iso, siyempre, tagtawid. Ti negosyo da, ti balay da, ti dagada di probinsya. E di na itabo na yun manunay ni Mama Vilma kinasarita na dagos ni Arnel. Meron, Arnel, awanin ti aywanam. Awanin ti rason no, adda kadtoy. Kan makita, adain sangpat ko nga babae. Ema mo ka ni Susan. Hi, Veron. Nirobot mo ka hindi kita rawatam. Saan ko pa yung nirobot? Ngayon, irobot ko idan. Tatalaga nga pumanawakan. Sige nga natin. Ewan nga, nagwendam ka din, no, manuti, ital ko yung ka, nga sweldom, nga nangasikaso ka ni mama, bagam layan. Tsaka sa pulan. Tayo na sa kasok ni mama. Akas may isang anak, nga nangasikaso di bukod ng ina. Dokasta, inlibrem. Wait, very good. Supay nga maksay ti kwarta nga da kanyan. Thank you, ah. Bimapto ti pusong para kanya, Karnel. Sorry, Veron. Nasikit nga awatin nga. Sutipod, no. Inaala ka lang tapno at mga sikaso ka ni mama. Ngayon kaya na yat. Gabutin ni Susan tinayat ko. Diba, honey? Good luck ka na kayo. Okay? Talaga nga awan ti kayat mo nga bayad ti pa nga sikasom di mama. Thank you. Kaor ti rubuatan di kita rubuatan kit pumanaw ka nito. Manong naming handa ako ni Tirawar, mangururay ti pagluganak, ngam sa dino papanak. Ni Alex. Kumusta ka tita ni Alex? Diyak malapulos tinawtawagan ni Alex. Apa nga ta? Kinuriso na di matimawtawag. Manong namit aking kuha ti pinanawak nga kasera ti tinawagan. Hello, ma'am. Oh, Veron. Nakatawag ka man. Awang ka dito agyan iti nagkasarami ka di mama. Kapampanaw da. Ada makalawas itan. Bakante? Uwen. Apa ka di? Agsubliak, ma'am. Agsubliak, maulin? Agad mo na. Lalagaro din. May kanilo, makasito balay, dakanyak na gito tulbek. Sige na, ma'am, dumagal sa karo dita. Kapi nga takas to tibihang subli-subli. Naku nagtinakam kumano. Takaslawan nagbaliwan. Ti pinanawak nga balay. Sumelaso. Awan din naksay, nasukatan ka nagiti gamit. Kimsaan ko nakuha na gito yata. Ginatang taking kukuha na ito nga balay. Ibabaling ko matang ipasubli na din palang presyo na, di ba? Nakaroon ito nga balay, no? Kas pagarigan na to, mga asawahan niya, kadi panaw na to. Tinawagak ni doktor ngayon mo naman, ang naimin ni Dr. Cueva. Hello, doktor. Oh, Veron! Right, tawag mo. Anak, subli ka? Mabaling doktor? Sa report kanto migatin. Kasarito ni direktor. Magbaga ka nakuha dati amin. Amo masayangan kami kang kagabot. May saka na chat ng nurse dito eh.
Basta pagkabalik ka sila, nagbakasyon ka lang. Mamaramat mo tumat lang, nagduduwang katawan nga panagyamot to'y, mo na. Harig na hang ka mangrugi, no, dikat, ituloy mo lang. Nagamanak, doktor. Ori kayong kastulis ba mas pasama kiti biyag ko kit nakasay sa atlat na Apo Diyos kanya. Ada sa baling ang plano ni Apo Diyos kanya ka. Hidag subli akong ti hospital nga pinanawak manon na meeting mo na sinapul ko ni Alex. Nagdamagat. Alex? Malagap ko. Amo di nagikat ka. Kalbasan ni makabulan. Nagikat na ten. Gusto kaya. Sinakit na launin. Hindi pa nakapain na si ka. Ket, kumusta? Hindi ka dada asawa mo. Hanggang ka nagkasar. Mayat na dito saan kaya nagkasar? Numalasang kalat. Oray no, dakil ting bayad daking ka. Saan ko inawat? Ay, naglaglag. Ay, sorry. Halak mo nga pinasulduan. Huwag mo na nga, gabuta, nagserbiyag, hindi pasyente nga. Kas may isang anak. Gabuta nariknak. Ngayon pa inala matiwag ina kanya. O na nga, may diawang kumanak at siningir mo kumaida. Wano, di na kaya. So, dapat ng ijaya. Di pa arnan ng ijaya ng sang winawat. Sayang. Hangko sayangin. Pero di ba nagserbik ni Mama Vilma? Kaya talaga na yung papusuan. Sa bagay, it's up to you. Okay. Welcome back to this hospital. Pasyari mga rin nagdi pasyente. Kaya may ilaw di pasyente nga makakita o no makapahandas iti panagtratong kadakwada. Uwan ngamin. Napintas sa panagtrato karagdi pasyente nang narunan no babae nga kaedad ni Mama. Adan makabulan ko manon na nga awan iti balay da Arnel iti tapakasyon ko. Adan tagtugtog iti rida o iti lokatak nakiktutak. Sinat masapul yo, sir? Sika ka din ni Veron? Wan, sir? Mabalik na kapastrayan. May sak na abogado. Abogado? Nakita ka din. Nagkuyo ka na minsan kini just alwad ng Vilma Suarez. Una torne. Malas malagip kon. Apa torne? Ada ka di problema? Ada ka di kaso? Ada idot ko keng ka. Saan ko na si kaso nga dagos ka buta. Aduman tingin dito dumang ka kliyente. Kaya nagproblema ak may panggap ka ni Arnel. Apa ni Arnel? Nakasaldagayang ti kagudo at ipuunan ti negosyo da. Sa din na ipalubos nga ti taduma nga share iti negosyo da kita may paniti may isang NGOs non-government organization nga magtulong ka iti kasapulan ni tulong. Ada pa kaya naigak ka na kita, doktor? Ay, doktor. Attorney. Nakakaslada kami sa hospital pala. Dan. Kapag nataparakan ka. Dito nga, envelope. Adad to iti surat. Nga inaramid ni Mrs. Vilma Cuevas. Suarez ko na kuma. Iti sakbay ang pimusay. Kanadat dati libreta di bangko, bank account. Nga nainagan kayo ka. Idilo katak manong. Surat. Idokratik di bank account. Toto ni. Nainagan kanyak na ito nga kwarta. Kahit mo i-withdraw, may withdraw. Kahit mo tim madaan ti ATM, mabalimet, ramida na ka di bangko, mapagkabagsalita.
Tapno, mabalin mo i-withdrawin inot. No ka sa pulang. Sangit ni ragsak. Beta sangit mo. Malakip kumanin ni mama. Sino nga mama? Tipod no mamang mo no ni mamang mga Vilma. Sudangan doon ato ni. Mabalik ka na panawan. Nagyaman na ka to ni. Gando kas pagarigan ta. Questioner na ka ni Arnel. No, apay nga nakipagtawid ka. Numamuan na kas pagarigan. At tawagan na lang. Dito ti calling card ko. Tasyak ni mo. Ay, nakadyosawan. Attorney. The posibilidad na nga aramidan ni Arnel ti amin na pamuspusan tapno. Data kwarta nga na ibangko dita kat maala na. Mabalin ka din kasi attorney. Mabalin no, kahit na talaga ti nga aramidan ti pamuspusan. Pag ananok pa yung dito no, adan tumalakaso. Dakan kang ti may advice ko ilaban mo. Sakbad lang agbaling nga bugadom. Nadakamat namin data ni Arnel. Nadakal ti atap na nga damat pa nakabagim. Tamo na ti account. Numuno bilang iti traspahan di inana. Edi maamon na nga dakal ti kurang na. Dinamag na kanyak no asano nga napasamak. Kaya inatap na nga posible nga nabingayan na ka. Amo bakit dakal ti problema ni Arnel. Kapot ma-broke din ang kuso da no kaskaso na laing no. Hanamalangon. No muna kit sabali-sabali mata babae di sangpat na. Hindi naman madlaw nga hot-hot-hotan na ganyan nga babae suna. Lalaing ti babae suna. Ang nasa sirim ba ti babae no daduma? No saan sing-singpat, no saan agbalbalo diya talagang agbalin nga agpalpalama. Sige. Pagdarang ka lang, just in case, ha? No makaawat ka ta subpina, kada kaso nga darom kang kanernel, tawagan na. Siyak ti baka mo. Siyak ti mangilaban. Manong name sa anak interesado iti kwarta. No pa ka sa pulak ti kwarta, siyempre. Ti tao ka sa pulan ti kwarta. No niyan tuman taramidan manong name ni Arnel. Kailan? Adamat na ito Erno Suarez nga nang ibaga nga nang ikari. Ngayon tagbalik nga bukado. Binasak ti surat manong name ni Mama Vilma kat siyempre sa nga maniklikan nga garubos digiti luwak. Veron. Umuna-unay numampay isunto iti maudi nga ibagakken ka. Tinalaos nga nakpadang yaman iti panangasigasom kanya. Awang pulos ti banagin ko na nga inasikason at kaspud nung anak. Awang apulos ti panagin ko na timparik na kang pamatig ti maisa ngay na anak. Kaputa nagbaling kapayin nga napatpatig ngem ti pudnong anak ko nga ni Arnel. Nabayagin nga saan nga naiparikla ni Arnel ti panagayat na kaniya kas ginana. Taaring na pinaybayan na. Nagyamanak na dibteng kay tibiyag ko. Takabayatan nga daak pa lang si bibiyag kat nakarig na kitaragsak. Nakarig na kiti pamateg ti may sa nga anak kabaway. Nga damating pateg kong anak ko. Kaspasat kinak panagyaman kang kaanak. Awatem dito nga kwarta. Amo kamasapon mo. Tanay bagam sakit kanya kidi nga darapa mo magbaling nga doktor.
Mabalin mo sa rin para ti panagbasa. Kanda dumapay pagkasapulan. Inaudawat ko kasabay ko ha. Tadunteng to ti lalaking nga naikari ka para kang ka amang ipatig. Akas ti panang ipatig mo. Ikararak ko dagtultuloy nga ragsak mo. Beron, anak. Kanagyaman na. To'y mga ipatpatig kanagyaman kang ka. Vilma. Nagsangsangit akman ng leming ang nangarakop. Iti surat ni Mama Vilma. Agramat ang envelope ka na yan, iti libreto de bangko. Huwag mamagya manakmed ka na kayo. Di imparik na yung nga ayat. Si kayo, da kayo. Si ka may kadwa nga inak. Ano ba lang balin na ka bastarda? Nadaanak iti doha nga ina. Kaya pinanawan na. Ngay magkamanak iti ito ng bati mama. Isot pa katong pahalan tarapaap ko mama. Dimteng ngagpeso manong name ni Arnel iti may sangal daw. Arnel? Gangganasam siguro ng mga ramaraman ti kwarta nga imbingay kang kanimamana. Rumbing unay na ito. Rumbing unay nga nangted kanya. Iti salusod kang ka no manot masapul mo, manot bayad o no manot kwentam iti suweldom ti manong nga bolan nga ni sa kasum ni mama. Saan ka nag-indres? Gayam. Tandamad gayam yung patawid na kang ka. Siguro di si bibiyag pala kat imbagana. Awan ti magbagana kanya. Saan nga na ikarikang kaneta kwarta. Isurrender mo. Tapos saan ka na may strubo pa nga may paniti korte. Ti kukwak at kukwak. Saan mo nga kukwak at kwarta? Intad kanyak ti may sangay na. No kasta. Agsangot at ti korte. Itian niya ang kaso. Ano ang kaso? Saan na ka mabuti nga, Arnel? Kamutan damat nakasagana nga mga abogado kanya. Ni Atty. Suarez? Kaya na siguro ti makibigay. Kaya hindi mo mga kusonada kang ka? Babayero na niya eh. Si kangatan takatataksa nga tao ti tulubong, Arnel. Sige, mangipila ka ti darom kontra kanyak kanta kasagana ka sumango. Jak tupulos itad ken ka ti kwarta nga niranta para kanyak. Manong nemi inadvisean siguro mati abogado isuna nga awan ti laban na. Gabuta. Adumet manong nemi. Nagiti nakasagana nga ebidensya nga itad kanyak uno iparang to ni Atty. Suarez na dumteng man kas pagarikan. Iti pa nakadengig ti kaso. So nga saan nga nagsusubli pa yung manong nemi ni Arnel. Kabayatan nga trabaho ak manong nemi in raping konti nagbasa. Iti medisina manong. Iti eskwela nakiktutak iti may isang arabi ang panagbasa. Hi. Alex. Kumusta ka? Beron. Gusto eh. Sika, kumusta ka? Sika ha? Di ka pulos ti mo tawag ini. Katsika. Abay yung sanga timawag ka niya. Idagsubli akong ti ospital nga nagtrabahuan ta sa puling kawan kan. Ayan mo. Nagtrabaho sa maling ospital. Abay da ka to eh. Kahit kung tagbaling ang doktor. Nagkaklase ta. Saan na nga sa pulang arud nagdoktora. Abot ang doktor kan tumaten. Tawag dan kanya kay doktora. Tapay ko na matigas ta. Sa bagay, iti kapawat hindi panawen. Sa may isa. Anda sa ako man? Mano ba tiputot man? Amom, iti pinainak. Iti saan ka nga makikita? Saan ako nga kagayat ko na?
Umuna pala itong palagtrapahap ko. Nagbaling ang doktor. Sa konto asikasuan manid, di may panggap ti puso ko na. Well, ako matinakariknak ti sa baling ayat, kanag iti babae nga mangipagpakita ti motibo. Ngayon tatamang kita ka. Nagsublimat lang ti dati. Alex, sana ka may karikan ka. Tapay. Well, saan akong nga virgin? For how many months? Nga nararamat na ti lalaki nga nalilaw kanya. Isu ka di palang tayetem? O haunan? Saan nga rumbi nga yatin ni Suna? Sino ka rin tayetem? Mabalin na ka din ikan tinamnama? Nubaliwag tagarim ka. Jakla mo. Yung teko na akong saan ako nung may karikan ka. Alex, api nga siya. Yung may isang karabi manong naming ako classic kan saan ka naka-duty. Natugtog tiri daw, ti magkasaraak, idilokat ko. Flowers for you. Alex. Malagap ko lang at bigla manong naming ni Arnel. Idi damo, nga may nagpasyarin dito. Idi adan na pasamak ka na kami. Thank you. So mereka kung nakumangin magmemesa. Tapay. So nga riadaak tapos saan kang magmemesa. Kas lang ngin kureta nga dialogue na. Takas taka dito palangal-alak yung gani Arnel di. So mereka. Nagayaman na. Kahit nga sa hunin, ka na kong tinamnama. Alex, sabi nga siya. Kulang ng mandat din. Di ba? Sana ka may kari. Ano yamin ti marikrik ng kanyak? Awang ka dilata. Adan. Sabi nga siya. Dita ka man yun. Gawata talaga nga siya. Tidak ikari para kan ka. Kan siya tinekari para kanya. I love you, Peron. Alex, saan nagkara ko pa nakasta? Baka kasta ti Ororayam. Tapno adad na nga ma-develop tirik ng kanya. Abi nga sa mo inaramit ti kasto kanya kadi. Kamata di mo kahit nga pasyaring ka. Iti malat hospital ng ibagbagak ti amin. I-date na kman iti Hindi public. Hanggang mauling nga basta rakupan latan iti. Saan nga umunong nga lugar. Dito ka din umunong nga lugar. Kasi kakinsiyak lang. I love you for... Alex, no. No. Ti amok idi manong naming kat saan ngagta agbaling happy ending ti istorya. Ngem, nagbalimat lang happy ending manong naming ta siyempre. Saan ko nga narikat nga susuruan nga ita ni Alex kaniso ti rumpe nga yatek. Kat kastawan iti ba nagyaman ko manong naming ta idilikodan ti amin kat maikari at kankuana. Idilikodan manong naming nga pinaay ko ang sinaktak ti puso na. Kada dapat lang nga nangurure ka niya. Nga nang namnama. Teko na daman ang name. No asino, kinanya tinekari, mayat tema numunusan, isot tinekari. Nagpadpada manong name nga nagbalagi kami, nga nagbalin nga doktor. Huwain manong. Saan ka ba lang ang padpada manong? Dapat may sakong pigay ni. Hindi ito teso naman ng name. Doctor Medicine. Doctor in Medicine. Nagkalay sa kami manon name kalpasan. Nga nakapatakder kami iti kabukbukodan mi nga balay. Nga
nagsusyon mi, nagbingayan mi. Hanggo nagasto amin manunemi ti kwarta ngayon kanyak de di Mama Vilma. Talayta manunemi tintipon ko iti ornong ni Alex kadiso iti pinagbalay mi ken nabati na nagpunan mi. Tapnot ngam irubuat manunemi ngay bangon ti pamilya na naragsak ken natal na. Anong nemi, dandan kami nga dagos ti maysa nga anak, idi addan dua at awan mi nga nagden na. So ito ni Alex Jr. manong, mano pwede kayat mo? Doktora? Kayat ko ba iti maysa doktor? Babae ko man, tanong babain. Si kanton ti manglaygid kanyak, doktor. Ni Angelica, manunemi di may kadwa, kat talaga nga nagpalaygit ako. Kaya kapag sa ti COVID, manunemi, bisin kami ngagpadpada, kini Alex. Huwin. At dapat di kundawi, may sa amin makadan na, di doang anak mi. Maglagid din tadam duwa, nga nagbalingayaya ken katulong mi. Kaya di tayo manunemi. Nalokayan di panawen, kaya minatultuloy at tamat manunemi ti kaadami iti ospital nga pagtrabahuan. Numampisaan kami nga padpadang ospital ti pagyanan. Kaya nadamat bukod mga klinik manunemi. Doktor ken doktora klinik. Kaya di doon naman tagkasapulan di kiti paserbisyo mi. Suda. Ado manunemi di kiti pasyentek nga babay. Di kita'y paan-anak kada patsek-check apat. Dito nga rin, ti pagkasaritak, manong nemi, kadagyaman naglaunay, iti anos mo ng ornus, kalpasan ng ginakinsan keng ka, iti Italiana. Kahit sabi ko mat, damat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan tibiyag, kadagiripada kadimngeg. Uhin po no, may sak nga bastarda. Ngaging kakadagito'y katsangko pa nga mo, no sino ti amak. Ngam na danak iti duwa nga ina. Nasangkon to pulos o malipatan ida, manong nemi. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Veron. Thank you, Veron. Tingin ka pa nagsurat.